mamaya pag napapagana. Inom ko na. Kainom ka na? Kaya mahirap din yung ganyang nakakainom. Motor? Maigi pa yung e-bike eh, tatlo eh. Hindi ka sesemplang eh, yung motor, sesemplang ka pag Helping with proper diet, exercise, and MX3 every day. MX3 is one of my instruments. Tunod yun, nakakatag-drive, lasing na lasing yun. Kailan? Music talent. Kapag ko sa MX3 capsule ay hindi data. dapat gamitin paggamot sa anumang ng sakit. Pag ang kasi siluga, Ito ang oras ng panalangin. Panalangin para sa edukasyon, siyensya at teknolohiya. Ang mga petisyon na nilalaman ng panalangin ay lamang sa mga pagpapala sa kanilang Diyos. Ang daming salita motor. ng Diyos mula sa mga kawikaan, Yan ang tatay eh. Police. hanggang 12. Highway Patrol Group, Ang oh, pagdadal police ng pagsunod kay Yahweh ay pasimula ng Panginoon. Ang pagkakilala sa banal na Diyos ay may tulong Ito ang tingin ng gusto natin sa mga big bike. ang haba ang iyong mga araw. Ngayon, Aerox na lang, hindi pa madali. Kung mayroon kang karunungan, mayroon kang maginhawa. Ngunit ikaw ay magdurusa kapag siya ay Oh, sabi mo nag-long drive ngayon. Oh, pero hindi niya ang ginagamit niya, yung motor niya, yung ano? Mio? Mio, oo. Eh, magaan kasi daw yun. Kapag gusto kong matutunan, yung motor. Na, tulad ng iyong sinabi sa iyong tama ka na sa e-bike, tatlo yun. ikaw ang siyang nagpapalakas at nagpapaunlad sa mga bansa. Ito mo si Amazon. Daring umabot at bumasa sa kanila. Nag-slide siguro Sa yun. iyong ganap na katawan. Tunay na Nag-slide siguro yun, mami. Yung Oo. sumemplang. mapalad Eh, konting ano yung tanong dudustos ka dyan eh. ikaw o Diyos ay Eh, yun yung pag nadapa ka, pagkero, yung kayang ganyan. kamtan Takot naman sa namin ang tahimik. Si Arnel, suki. Karpe. At marangal na pamumuhay. Iyong Kaya dami peklat nun eh. aming mga plan para sa kaunlaran ng aming bansa. Sa aming agrikultura, ekonomiya, infrastruktura, transportasyon, medisina, edukasyon, kalakalan, kalikasan at seguridad. Inilalapit namin sa iyo ang mga ahensya na siyang namumuno at namamahala sa mga salong pag-unlaran. Tunay kami nila ang kalugod-lugod sa iyo. At sila ay iyong ilayo sa lahat ng uri ng katibalian, pandaraya at kompromiso. Sila ay iyong iyayahan at kumbabaan, dunok at pagkalinuhan, Hello, ganda. katapatan, pagtitsaga, malasakit at pangitahin sa kanilang paglilingkod sa aming bayan at gayon din sa iyo. Para sa inyong kalwalatian at gayon para sa aming bansa, manapatin mo na nawa kami sa mga sa larangan ng siyensya at teknolohiya na siyang makakatulong sa pag-unlad ng aming mga buhay, mga industriya at ekonomiya. Gayon din sa larangan ng edukasyon na pagulayan sa sanhi ng aming pag-unlad at ang magandang kinabukasan para sa aming mga mamamayan. Iyong pagpalain at bigyan ng higit pang karunungan at pagtitsaga universidad. Ipagkaloob mo sa kanila ang tunay na malasakit at paninga para sa mga mangangaral at ang sila'y palagihang magpakita ng magandang halimbawa para sa kanila ng aming pagtulong. Hindi alam ni Amazon. Yung kuryente natin, nabubyo ko na online. Kaya hindi ko na kailangan yung, yung tubig. 2 months na naman tayong walang ng isang bansa at mamugulot ng kinabukasan ng November, December. O, kala ko nagpapabayad ka dun sa ano. Oo nga. Chat mo na lang yun, tapos i-cash mo na lang. 20 lang naman ang hinihingi niya. Oo. Bigyan ng mataas na prioridad ang edukasyon at ang pagpapatibay ng Saka si linggo, sarado yun. Kaya nga, eh, chat mo na lang. Tama yun, oh. pangkasang na dating gampanin ang kanilang tungkulin bilang pagtulong sa grupo ng aming mga kabataan. Ang integridad, katarungan at malasakit sa kampo, lalo na para sa mga manggagawa na nagbubuwis ng kanilang lakas, galing at buhay para sa mga industriya na
BL? Ay, hindi ka na naglalagay. Hindi, minsan-minsan. Pero yung binili mo, meron pa, di ba? Isa lang naman ang kinuha ko eh. Dalawa binili mo nun, di ba? Hindi ko lang alam kung saan mo nilagay. Oh, kubo mo yung hawak na. Oo, nilagay ko pala sa drawer. nagpapadakila sa isang bansa. Mangyaring nawa ito sa amin at kami iyong ilayo sa lahat ng tunay na Tapos ako magtatanggal ng Christmas tree. Magdadala ako ng box. Nasa loob ng box. Sasawa ka na lang kay Lynn kasi maano yun, greeters. Oh, yan na naman ang ano. Traffic. sa iyong pagtugon sa aming mga dalangin sa pangalan ni Jesus. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng Yan o, traffic na naman. No. Ganda naman mo kaya. Yan, yung ginagawa. ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Ginebra San Miguel. Kabayani Pero kita saglit sa lang yun. One Ginebra Nation. Para sa balita sa oras na ito, nakahanda ang Two lane lang kasi. National Food Authority o NFA na mag-distribute ng bigas sa mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensya ng gobyerno sakaling tuluyan ng ideklara ang Oh, food ganda, security emergency sa Martes, February 4. Ayon kay Larry Lacson, administrador ng NFA, sa katunayan ngayon pa lang ay nagsimula nang mag-deliver ng bigas sa Metro Manila ang kanilang ahensya mula sa Region 2, 3 at 4. Agad naman itong ipamamahagi sa mga lokal na pamahalaan na nagsabing makikiisa sa programa. Nilinaw naman Lacson Ganda ng bus, oh. na asahan Bicol siguro yan. bigas Alps, eh, no? makikita sa- Alps, eh, no? makikita sa lokal na pamahalaan PCR na o sa siguro lahat yan. ng lokal na pamahalaan ng mga murang bigas depende sa kapasidad ng isang LGU. Kasabay nito, tiniyak ni Lacson na nakahanda sila magpalabas pa ng mas malaking Ang maganda yung ano yun kung sa mas marami Baguio, pang yung may lokal na tulugan. pamahalaan ang magpapahayag na makikibahagi sa pagbebenta ng Eh, parang private siguro yun. Samantala, Yung meron na ngayon yun, parang ano nga din yun eh. Parang aeroplano. ng Kimba, Nueva Ecija. Ayon kay Eric Apolonio, tagapagsalita ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, galing ng Baguio City ang Robinson Ang gusto helicopter ko. na may registration number na RPC4324 para maghatid ng isang pasahero. Pagkahatid sa kanyang pasahero, dumaan umano ang naturang helicopter sa Pinalunan, Pangasinan para mag-refuel. Subalit ng paalis na ito ay nagkaroon umano ng aberya kung saan nahirapang mag-start ang helicopter. Okay, oh. Nang tuluyang makalis ang helicopter sa Pinalunan. Laki ng kinatay nila, oh. Yung tinapyasan, oh. Ng piloto nito. Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon sa insidente para matukoy ang sanhi ng pagbagsak ng Naku, yung kalahati eh. helicopter. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Bakit kahit quality, ang kaya pa rin ang mga gamot ng Lightmed? Dahil gusto ng Lightmed Sa tigas siguro, kaya ang tagal. Ano yun? ng kayo nakakakilos, nakapagtatrabaho. Oo, Martin po, ang kasama ako ng Lightmed na naghahangad na gumaling kayo. Sumaya, makibahagi ng gusto sa buhay. Para sa pamilya, para sa bayan. Consult your doctor. Rightmed, dahil gusto ng Rightmed na gumaling kayo, walang duda, pinatitidag ang ating samahan. Tumalagin sa
Ang dami yung no? Pinatag mo. No? Mhm. Taas niyan. Kala mo ganyan-ganyan lang yan. Na paano yan? May aksidente? Oh, na ano? Natanggal ang gulong? Kapag mas bata Yun na, sa ano. iyong karelasyon, isa sa mga natatakutan mo ay Ayan, mga bus, oh. sa iyo. Kaya para maiwasan mo, Yeah, wala pa na. ikakita mo ang pagmamahal sa iyo sa Darwin. Pinagsabihan mo siya sa amin ng ating pagkakaya. Daig ko na kasambahay sa pag-aasikaso ng mga reklamo niya. Ginawa ko rin siya sa mga mahalagang gamit. Ay, parang bading, no? At syempre, kung ano man din ang ginagawa ko sa sarili ko para maging maganda at kaakit-akit sa pamilya natin. Bakit parang hindi mo ginagalaw yung pagkain mo? Wala akong gana eh. May sakit ka ba? Wala. Kumain ka na kasi papasok pa tayo. Baka mamaya mali tayo, sayang naman yung goal natin perfect attendance for this month. Merda, sasabihin pala ako. Mamaya na, kumakain pa ako. Baka mawalan ako ng gana pag sinabi mo. Pero kailangan mo nang malaman. Ako na nasarap tayo ng pagkain, oh. Ikaw kasi, masyado kang ewan. Ako na naman. Lagi na lang kasalanan ko. Parang wala na akong ginawang tama. Kawawa yung babae pag Huwag mo naman ibahin yung usapan. Mamaya, sana naman tayo mapunta eh. May gusto lang ako sabihin na dapat matagal ko lang sinabi. Sige, ano ba yun? Sabihin mo na nga. Maghiwalay na tayo. Yun. Sabi ko, maghiwalay na tayo. Joke ba yan? Kasi kung oo, kasi hindi nakakatawa. Pwede ba tignan mo nga ako bago umaga? Baka ba ako nagbibiro? Papamalay ko sa'yo kung anong trip ko. Wala akong trip. Hindi rin ako nagbibiro. Seryoso ako na gusto ko lang makipaghiwalay sa'yo. Pero bakit? Pero bakit? Kasi ayoko na. Narealize ko na hindi ko pala kaya makisama sa'yo. Kasi masyado kang nakakasakal. Anong ginawa ko para
building mamaya. Barkada din. Walang araw na hindi ko inisip kung ano ang pwede kong gawin para kay Darwin. Sabay-sabay na huli. Tinipay ko na sa bato ang lahat ng magawa ko. Totoo nga sabi nila, mananatili ang isang tao sa mundo. Pinuusap mo yung mga bata? May load ka, di ba? Niload ang pila. Kasama nga pati. Dinala ko rin shampoo at mga sabon na ako naman ang pamili. Pati mga dilata, hindi ko rin pinalagpas. Gusto kong maramdaman ni Darwin ang pagkawala ko kahit sa ganun kaliit na bagay. Tawin, sa mga sumunod na araw ay gumawi ako sa mga anak ko. Doon ko napagtanto kung gaano ako kasamang ina para ipagpalit sila sa isang walang kwentang lalaki. Pero aaminin ko, hindi naging madali sa akin ang limutin si Darwin. Kasi naging masaya naman ako sa piling niya.
Hindi. Sinaulo lang talaga yung lalaki na yon. Masyadong malandi. Alam mo, tingin ko kaya yun nakipaghiwalay sa'yo. Kasi may iba na yung pinopormahan. O tapos, ayan, may bago na agad girlfriend. Hindi ko lang po matanggap kasi minahal ko siya. Hanggang ngayon, mahal na mahal ko pa rin siya. Pero bakit parang ang dali naman niyang kalimutan yung pinagsamahan namin? Ay, Nak, kung ako sa'yo, hayaan mo na lang sila. Kung doon sila masaya, edi bahala sila. Buti nga yung ngayon palang nalaman mo na yung tunay na kulay ng lalaking yon. Alam mo, na ginamit ka lang niya, pinirahan. Kilala niyo ako. Mabait akong tao. Mapagbigay ako kahit kailan hindi ako nagbilang. Ang gusto ko lang naman, imahalin niya ako. Maging tapat siya sa relasyon namin at i-assure niya ako. Pero hindi ko yun ang ginawa niya, Nay. Tapos ngayon parang napakawalang respeto niya kasi may iba na agad siya. Hindi mo naman mapipigilan yung lalaking yun na humanap ng iba eh. Kasi kung totoong mahal ka niya, hindi niya yung gagawin sa'yo. Saka may mali ka rin, kasi masyado mong binigay sa kanya ang lahat. Pinuin mo, sinagot mo pagbabayad ng apartment niya, pati pagpapadala sa pamilya niya dun sa Ilpino ka mo. Tapos dami mo rin biniling mamahaling gamit sa kanya, pero hindi ka pa rin niya pinahalagahan. Kung hindi pa naman talaga makapalang umano at palande. Hindi ko na po naisip yung mga bagay na yun kasi nga mahal ko siya. Oo, mali din ako kasi akala ko pag binigay ko sa kanya yung mga bagay na gusto niya, pag naging mas mabait at kaunawain ako, eh hindi niya ako iiwan. Pero lahat ng yun wala rin palang kasiguraduhan. Iniwan niya pa rin ako at pinagpalit sa iba. Yung mas bata at mas sexy sa akin. Sabi niya hindi raw siya ganong klaseng lalaki. Pero tignan mo naman niya yun yung ginawa niya sa akin. Bakit? Maganda naman ako ah. Sexy rin naman ako, di ba, Nay? Oo naman. Kaya nga wag mong hayaan na mabaliw ka lang nang dahil sa Darwin na yon. Ano, sila lang masaya tapos ikaw, luwas dyan? Aba, hindi kita pinanganak sa mula. Pero hindi ko pa po kaya, lalo na pag nakikita ko sila naglalagtian sa opisina namin. Nasasaktan po ako. Naiingit po ako sa kanila, Nay. Ako sana yung babaeng kasama niya at hindi iba. Hindi mo nga pwedeng pilitin yung tao kung ayaw na niya sa'yo. Kailangan mo na lang tanggapin yon, tapos mag-move on ka na. Tungkol naman dyan sa sinasabi mo, di mo sila kayang nakikitang naglalandian sa opisina nyo. Aba, hindi memohan mo. 90 binili mo dito, 120, no? Sa trabaho? Laki ng kita nila, no? Pagawan mo agad Magkano ang binili ko? Ha? Magkano dyan? 120, 130. Ay naman eh. 90 yata. Oo, sa kay dun sa Victory mo. Laki ng tubo. Ka man lamang sa kanila. What if mag-resign na lang po kaya ako? Ano? Nasa ka ba? Siguro nga po kasi ang sakit-sakit ko talaga. Parang pinipiyak yung puso ko. Hindi ko pagpapahinga tapos parang natutuwal ako. Natutuwal ka? Baka naman buntis ka, ha? Ay naman eh. Hindi po ako